guys, it's me again, your Gorgeosa, Eric Luis, and welcome back to my YouTube channel. Sorry guys kung hindi ako makapag-vlog lately ng maayos kasi for the longest time, sira yung phone ko. So ikwento ko sa inyo kung anong nangyari. So back in January, when I went to Beijing, habang nag-pictorial ako, syempre mag-isa lang ako, solo traveler. So gumagamit ako ng tripod para kumuha ng mga photos ko. It just so happened that that day, malakas yung hangin. So bumagsak yung phone ko kasama ng tripod. Nabasag yung screen ng iPhone ko. So I went to an authorized reseller, an authorized Apple reseller, to have the screen fixed. After a few months siguro, napansin ko na yung mic, yung front mic, hindi siya gumagana. The reason na nalaman ko kung bakit hindi siya gumagana is because kapag nag-video call ako, hindi ako marinig. Tapos si Siri, hindi na ako marinig. Hindi na siya nagre-respond sa mga commands ko. So yun, pina-check ko siya dito sa Apple Store dito sa Hong Kong. And sabi nga nila na may problema yung mic. And if I want my mic fixed, kailangan nilang palitan yung buong screen. So ito lang, last week I had my screen replaced, which cost me 1,300 something Hong Kong dollars, which is equivalent to more or less 9,000 pesos na din. Sobrang mahal. Pero ano na lang, pikit mata ko na lang siyang pinagawa because hindi ko naman din afford mag-replace ng bagong phone. Wala pa akong budget para bumili ng iPhone 11, no. So sabi ko dun sa sa Apple employee, kung pwede na lang i-check yung screen na pinalit when I was in Beijing. So ang findings nila is fake siya. So hindi ako makapaniwala na nilagyan nila ng fake replacement yung screen ko because authorized reseller sila eh, diba? So yun nga, totoo nga yung chismis na halos lahat ng mabibili mo sa China is fake. So mag-iingat na lang kayo if ever you're going to China. Doble ingat, doble kailangan mapanuri kayo sa lahat ng bibili ninyo sa China. Finally, I had my phone fixed. Pero ang problema na lang niya ngayon is I have to replace the battery kasi ang daling mag-drain ng battery niya. So hopefully by next week magkaroon ako ng budget to have the battery replaced. Getting on with my vlog for today. So we all know nga na grabe yung protest dito sa Hong Kong, and it lasted for about almost 6 months then. And yung pinaka-worst na protest happened last week. Na grabe talaga, grabe yung nangyari na experience na yon. If you haven't seen that video, I'll put the link down below para mapanood niyo yung protest na yon. So ngayon, ililibot ko kayo sa Hong Kong para makita ninyo kung ano na ba nangyari after a week na natapos yung protest. Actually, hindi pa siya talagang ganun katapos. Hindi pa siya 100% tapos yung protest. But kahit na papano, wala na yung mga grabing mga protesta na naninira sila ng mga kung ano-ano, tapos yung nanununog sila ng mga stations. Yan. Wala nang masyadong mga war freak. Ang mga protest na lang nila ngayon mostly peaceful na. At sana magtuloy-tuloy na, no, para bumalik na ulit yung sigla ng Hong Kong, bumalik na ulit yung mga turista, para masaya na lang ba, hindi yung nakaka-stress. So ipapakita ko ngayon sa inyo kung kumusta na ba ang Hong Kong. Paint the sky your favorite color.
ito, oh. Diyos ko, para naman Reyna. tayong gulayat niya. Nalilit ko, ha? Ang reyna ng Simsatchoy. Ako Saan ka pupunta? Ako ng palengke, Mamamalengke lang itsura ko. Kaloka. Ah, mayaman yan. Milyonarya. Siya yun. O sige na, bye-bye. Okay, so dadaling ko kayo sa Polytechnic University. Hindi ko lang alam kung pwede siyang daanan. Kasi alam ko naka-lockdown pa rin siya. But let's see kung hanggang saan lang tayo pwede. Actually, nakapasok na ako sa loob ng campus ng Polytechnic University back in 2011. Maganda siya, ano, tsaka ang laki-laki niya sa loob. Tapos ngayon, parang ano, it's in a very, very sad state. Super talagang sira-sira siya. And then based on sa news, aabutin siya ng 6 months bago siya talagang fully renovate. Kasi talagang super sirang-sira siya. Okay guys, we're here in Polytechnic University. At ang daming mga vloggers na nandoon, ang daming mga photographers din. So, ayan, ipapakita ko sa inyo kung anong itsura niya na. Ito yung campus right here sa kanan ko. And then, meron siyang footbridge papunta sa kabila. And, ang pagkakaalam ko, itong building na to ang dorm ng mga students. Nakakaloka, yung paikot pala ng Polytechnic University, wala na pala siyang sidewalk dito sa kabilang side. Highway na siya. So, mabuti na lang medyo traffic. Kaya mabagal yung vehicles. Buti na nakakatakot baka masagi tayo.
naglalakad ako sa gilid ng highway. Pero kasi kung babalik ako doon, parang ang layo na ng nilakad ko eh. Paikot na ako eh. Nandito na ulit ako sa ano eh. Hong Kong kasi yun doon. So ito, pabalik na ako ulit ng Simsachoy. Kaya dinire-diretso ko na lang. So as you can see, naka-block lahat ng mga footbridge. Well, pwede kang dumaan sa footbridge, kaya lang naka-block yung ano, yung view. Tinakpan nila ng parang mga barriers. Kaya kahit na gusto kong umakyat sa taas para kumuha ng mga shots, naka-block siya. Kaya wala akong choice kung di talagang maglakad sa gilid ng Polytechnic. Buwis buhay para sa vlog. Hindi naman tayo pa pwedeng pumasok sa loob kasi naka-lockdown siya. Kaya yung labas lang yung pwede kong ipakita sa inyo. Okay guys, we're gonna use the footbridge na to get back. And ito yung sinasabi ko sa inyo, naka-block siya oh. May mga barriers. So, ayan, wala kang makikita. Pero before, pag wala yung mga barriers na to, kitang-kita mo yung loob ng campus ng Polytechnic University. At saka banda dito, sa gitna ng footbridge na to, meron din siyang access papasok ng campus. So, unfortunately, naka-block nga siya at saka hindi ko pwede pumasok sa loob ng campus kasi naka-lockdown siya. Well, anyway, that's my video for today. I hope you enjoyed it. Overall, peaceful naman na compared sa mga nakaraang weeks, mga nakaraang months. And napansin ko din na dumadami na ulit ang mga tourists coming from mainland China. Marami din ako nakikita mga Pilipino na mga tourists. Probably because it's Christmas, they wanna do their shopping here. At saka yung mga kababayan natin nakatanggap ng 13th month pay. At hindi makakaila na super mura ng plane ticket at mga accommodation ngayon sa Hong Kong dahil nga sa political unrest. But overall, peaceful na ulit. Hopefully, magtuloy-tuloy siya para bumalik na ulit yung sigla ng Hong Kong. Okay, so if you enjoyed this video, please give me a thumbs up. Don't forget to like the video, guys, and comment down below kung ano pa yung mga gusto nyong makitang videos from me. And see you again on my next video. Bye! Ginutom ako sa kakalakad. Nandito ako sa Hotstar. Paborito ko to chicken. Masarap siya. Fairness. Ang ino-order ko lagi dito yung salt crisp chicken. Yung number 3. Na spicy. Tom Jones. Kain muna tayo.